Oh no! Wow! Hi guys, welcome back to my channel. So for today's video guys, we're going to Ikea. We're having a breakfast. Wow! So guys, don't forget to smash, subscribe, like, and share. So samahan nyo kami guys. Punta kami ngayon sa Ikea. See ya! Morning sun, searching for a longer day. Please sanitize first. Okay. Sanitize. So guys, nandito na kami ngayon. So, order na kami sa aming breakfast. Kailangan mo rin? Oh, ikaw rin? Ikea breakfast din. So dito na guys, kami order na kami ng Ikea breakfast. Scrambled egg, sausage, baked beans, hash brown, beef bacon, and mushroom. It includes 6 items, 19 dirham. So guys, this is our breakfast. So yummy and also overlooking Ace Hardware and the parking. Yes. Happy breakfast. Wow. Ang ganda. Ang sarap dito matulog. Muna nga, bed lang to. O, sa din nila. Atong, bibalik yan. Ang sarap dito. Oh no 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 no! Wow, ang ganda. Ang sarap dito na table, oh. Ang ganda. No, God! No, God, please, no! No! Wow, linis siya la. Hello. Anong binibili mo dito? Anong ginagawa mo? Wow, bibilin mo to lahat. Wow. Ang ganda to upuan, no? Parang relax na relax ba? So, nag-shopping sila guys kasi may mention sila upcoming. Oh, pak. Upo. Testing. Oh, pak. Ang ganda. Gusto ko yung itim sa taas, oh, yung 1,350. Na dito, wala na not allowed to see. Not allowed to sit na. We'll never be alone, Savannah. So, ang ganda guys. Ganito in the future. Ang gandang arrangement. Oo, pareha talaga. So, ang kusina, ganito. Pag small space of kitchen. So, you can have like this. So, ang ganda. Wow. Wow, gusto ko nito na kitchen ko. Ang sarap dito magluto pag ganito ang kitchen mo. Inanay mahitabo sa atong.
Ang ganda. Wow! Pera na lang. Uy, oh my God. So beautiful. Wow. Oh, this is for office table. Ganda. Strainer na joke. Oh, ang ganda dito mga panggamit sa kusina, guys. Ano pa? Durable. Good quality. So, may sale sila dito, guys. Tingnan mo, ang dami nang bumibili mga tao. Kasi Ikea is the best. Oh no! Slice man yan sa pizza. Palit kami lang to. Ang ganda, oy. Pangpanit ba? Muna kung kipag... Pillar. Oh, ito, guys, is 4 dirham na lang. Yan, ito. Diba? Mega sale. Yan, pang kitchenware. Wow. 3 na lang, oh. 3 dirham na lang bag. Ami, oh. Saan? Ito, 3 dirham na lang. Oo. Ito yung 5 dirham at ino. Oh, okay. So, mahilig sa inom mo. Yan, shot glass. Ganda kaya? Oo. Kung hindi magamit, pwede siya i-display, no? Wala mo. Mga kasi... So, pag may bisita ka, sabihin, mahilig to. Sa pundador. Mabigat nang dala mo, Sheila. Saan yung, ano mo? Gusto mo ng tulong? Kung tutulong ka. Ay, taga-picture lang ako. Oh, ka-nice nito, oy. Parang ano man tong ginamit nila. Ano ka gamit nila? Ka-cute. Tingnan nyo, guys. Ang cute. From smallest to biggest. Oh my God. So cute. Diretso lang So, ito yung iba't ibang klase ng lampshade. Arrow. Dito na tayo. Wow. Pili na kayo, guys. Iba't ibang klase ng lampshade. Kung gusto yung bahay mo disco light, ito. Wow! Ang ganda. Ayan. Wow! So, guys. Oh my God. So pretty. Ginagawa mo! So, nag-further reduction sila, guys. Ayan. So, dito kayo, guys, makabili ng sulit at saka good quality. Wow! Yan. Ang ganda. Yes. So, ito yung nakabox, guys. So, if may order kayo sa loob, dito na kukunin. Alright. So beautiful. Ito yung outdoor table. Yan. Ito yung outdoor, guys. Ang laki ng IKEA. Magpa-counter na kami, guys. Yung isa namin na kapatid ko na ano siya na shortcut. Ang laki kasi nitong IKEA, hindi na kami nawala na siya. Kung saan na ngayon, hahanapin pa namin. Oh no! Ito, guys, papunta na kami ng cashier. So, yan. Many months later. Kaya pala pumunta, ang nawala, nandito na, hinahanap namin. Gipaging namin to. Ingon ka, diretso.